Isa sa mga pinaka-inaabangang selebrasyon sa siyudad San Fernando, Pampanga ang Giant Lantern Festival. Dahil tinuturing ito bilang simbolo ng kultura at tradisyon ng mga Kapampangan. Ang mga Fernandino at Fernandina, Kabalen at mga Pinoy mula sa iba't ibang panig ng bansa, maging ang mga dayuhan, nakikisaya at talaga naman tinatangkilik ang naturang kaganapan. Sino ba naman kasing hindi mamamangha sa naglalakihan at naggagandahang parol na may iba't ibang kulay at disenyo? Nitong December 14, 2024, muli na namang nagpakitang gilas sa mga higanteng parol ng 10 barangay ng syudad. Sa naganap na post-assessment nitong Huwebes, January 16, kumpiyansang ibinahagi ni Engineer Alvin Mendoza, chair ng GLF 2024, na naging matagumpay ang ligligan na talaga namang pinaghandaan ng ilang buwan. Hindi naman recommendations and encountered problems. Anyway, every year na-encounter po natin ang mga ganung problema pero very minimal lang. In general, successful po ang ating post-assessment for GLF 2024. Ayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, aabot sa 10,000 manonood ang dumayo para masaksihan ng personal ang mga higanting parol. Mas marami rin ang nagkaroon ng chance ang mapanood ang selebrasyon dahil sa live streaming na handog ng CLTV 36. Maganda po ang impact ng partnership kasi actually, ako mismo, nakanood na ng mga pinost nila sa YouTube and other media na talagang makikita mo ang daming interested po sa Giant Lantern 2024 na minsan makakakita ka pa ng mga comments na good comments. Maganda po kasi kung wala po ang partnership ng CLTV 36, hanggang doon lang sa venue mismo, after nun, magkakaroon lang ng news na nagkaroon ng GLF after, mawawala. Pero dyan, anytime, pwede mo yan i-click na mapapanood mo pa rin ang GLF 2024. As of January 17, 2025, umabot na sa halos 1 milyon ang nanood sa live ng CLTV 36 sa iba't ibang social media platforms. Ang bilang na ito ay indikasyon na marami pa rin ang humahanga at sumusuporta sa makasaysayang ligligan ng mga higanting parol na taon-taong idinaraos sa syudad. Para naman sa mga nagnanais na balikan ang naging kaganapan sa GLF nitong nakaraang Desyembre, maaari nyo pa rin itong mapanood sa CLTV 36 at sa aming YouTube page sa CLTV 36 Official. Kasama si Liana Canilao, Arlene Salonga, CLTV 36 News.